Hi guys, so today we are in La Mesa Eco Park and we will be wandering with the nature. So tara, samahan niyo ako. Grabe ganda dito, no? Parang gusto kong dito nakatira araw-araw. Oh, meron kaming ganyan dito sa probinsya. Ano yan eh, parang palm. Pwede pang yan. Alam mo yung ubod? Grabe yun, ganda no? Iba talaga pag nature, preserve. Iba pag preserve ang nature. Ito talaga yung sa probinsya namin. Nakikita mo lang toto kung saan-saan. They just grew up like that. Wild. They're wild plants. Hula! May tubig! Oh my God, look at guys. Even natural. O bakit may siya? May spider web. Siyempre, mahilig ako sa ganito, mga greens, mahilig ako sa forest. May forest din kasi kami sa aming probinsya. Like, you can't imagine the forest in our province. We have trees that's bigger, way bigger than this. This is just a branch of our trees in the province, our land, char. We have a virgin forest there. We have giant trees. Isipin mo, may mga ganito pa pala dito sa syudad, no? Hindi mo alam, kala mo nasa syudad ka lang na puro lang dust. I mean, you know, there's only the they call smogs and the dirty, you know. I don't know. No, hindi mo kasi malaman na may mga ganito pa pala dito sa loob mismo ng syudad. Sobrang ganda. Hindi mo akala mo nasa forest ka lang. I mean, alam mo yung nasa jungle ka lang. Pero it's within the city, inside the city. Amazing, isn't it? Galing kasi pag napapagod na kayo sa mga buildings, mga cars na nakikita sa surroundings nyo, pwede na lang kayo pumunta dito para nasa probinsya kayo, para nasa bundok. Then I think you can do hiking here. I'm not sure. They have a lot of activities here that we can do. Matanda ng tree, but still alive. Oh, may mumu doon. Kala ko mumu. Taong gubat. Oh, there's an old boat here. It's a pond. But it's a dirty pond, I think. I mean, I don't know. Is it working? Naubusan nata sila ng tubig dito eh. Nasira na yung nila. I think maybe because of pandemic, kaya ganito yung situation. But it's still okay. It's still beautiful. It's still good, amazing. What can you say? What else can you say? It's all just amazing. When it comes to nature, like, amazing. Just simply amazing. Nature is supposed to be loved, not destroyed. Okay? So you guys, make sure that you love the nature. So ayan guys, kahit outdoor to, kahit sabihin yung nasa nasa nature, mahigpit pa rin nilang pinapatupad ang kanilang protocols na social distancing, face mask, ganun. Tapos, pag pumunta ka dito, kailangan mo ng vaccination card. Pag napapagod ka na maglakad, pwede ka na magpahinga sa kanilang kubo. Ayan, parang probinsya lang. Kulang na lang tuba. Ito, probinsya to. Kulang na lang tuba. Tsaka dapat may mga prutas-prutas dito. Kunyari, yung mga bagong pitas. Ganon sa probinsya eh. Hindi ba ito matatanggal?
So ayan, very relaxing. May duyan pa sila. Ayan. Pumapatak na naman ang ulan. Footsteps. Oy! Saan ba ito papunta? Dito na muna ako mamamahinga. Ganda naman ang halaman na to. Pero this is just morning glory. Hala. Sorry, Brad. Ito ba yun? 100 footsteps? I doubt. Whew. Out of shape. Hala. Sino ba naman mga siraulong nagtatapon ng basura dito? Ay nako, makonsensya na sana kayo. Nagtatapon kayo ng basura dito, kaganda-ganda ng nature na ito, tinatapunan niyo yung basura. Pwede naman kayo huminga, tanggalin ang mask at huminga, tas ibalik. May maliit pa na upuan dito, pungkol. Meron atang manicurista dito ah. Magpapamanicure ako. Stress kayo sa mga trabaho nyo. Pwede kayong pumunta dito. Mag-relax. Grabe, para ako nag-mountain climbing. It's basically mountain climbing. Kati-kati oh. Oh. Tsaka dito, pwede rin kayo magmerienda. May mga ano lang, kwek-kwek, ganon, mga fish balls. So this is what they all have. Mini forest, amphitheater, Neptune pond, swimming pool. Bakit siya ano? Drilon orchidarium. Anong halaman nga ito? Ito yung mga bango yung ano niya eh. Bulaklak. Is it a dove or no? So guys, if you're going to this kind of place, huwag kayong nagtatapon ng mga basura. Tsaka every corner naman, meron naman sila mga basurahan eh. Bakit ba ang tatamad nyo? Hindi kayo nagtatapon sa tamang tapunan. Tapon nyo sa tamang tapunan. Ayoko talaga sa mga tao nagtatapon ng basura kahit saan-saan. Lalo na sa ganitong area na. It's a nature, come on! Be thankful that you get to go to this kind of place. Meron pa tayong place na napupuntahan ganito. Huwag nyo namang sayangin. Paano ang unlad ng Pilipinas kung sa sarili nyo mismo wala kayo disiplina? So yun guys, nakapasyala po tayo konti kasi some part of it closed dahil pandemic nga, 'di ba? So close yung mini forest, close yung basketball court, close, tsaka yung swimming pool nila, closed. Pero nakaakyat tayo doon sa hagdanan na 100 footsteps. At tsaka nakapag-swim din tayo, gandang-ganda dito. Pwede ka mag-photoshoot dito ng mga debuts or weddings. Kailangan mo lang iset with the admin or management. So yung cabana,
sumilong kami. Hindi pa kami siningil, pero baka singilin kami mamaya. May nakalagay na 500 pesos a day yung bayad. So, not bad. So, ayun, yung pool area nila ngayon ay sarado. As you can see, medyo marami na yung pool. Parang inaamag na. Kasi, ang maintenance, isipin mo 2 years. So, ayun guys. Tapos na po tayo sa ating wonder for today. Dito sa La Mesa Eco Park. At kung nag-enjoy naman po kayo sa kakapanood sa ating travel for today, don't forget to hit like, subscribe, and hit the notification bell for more videos. At samahan niyo po ako ulit sa ating susunod na lakwacha. Bye!